Hello guys! Shoutout po sa ating lahat. Ngayon ay meron tayong bagong isi-share sa inyo. Ito ay about paano mo ba malalaman yung model ng phone, lalo na kung patay or may password. Bago tayo mag-proceed guys doon ay mag-intro muna. Pish! Okay guys, ngayon yung pinakauna at basic na para malaman mo kung anong model actually niyan is nasa about yan ng phone, 'di ba? So basic naman, nandun lang naman sa about yan no? Nandun din naman sa karton yan, no? So usually kasi pag inopen mo is nasa about, ayan siya. So malalaman mo kung anong model na siya, Vivo V29 halimbawa, ayan ano. So paano naman kung patay? Paano naman kung may password? Ayan. Diba? Paano mo malalaman ngayon? So, number one is, malalaman mo yan yung nasa likod, nasa back niya. So, usually guys, halimbawa, sa mga phone kasi mayroong naka-sticker dito sa likod. Lalo na yung mga Realme, Oppo, Vivo, na nakalagay doon CPH. Sa Realme is RMX. So, yun yung Oppo at Realme. Next naman is sa iPhone naman is nakalagay din naman yung model dito sa pinaka likod niya, no? So, isi-search mo lang, malalaman mo na kung ano yung pinaka model. So, for example nito is A1784. So, ang A1784 is iPhone 7 Plus. Sa Samsung din naman, nakalagay sa mga likod niyan. Halimbawa, itong Samsung na to is A908N. A908N. So, A9. Ayan. So, Samsung Galaxy A95G. Yun yung guys, yung ating mga nakalagay na sa likod, nakamarka na. So, makikita mo na kaagad yung kanyang model, ano? So, usually sa Samsung is A907, A905. Pag may 7, may S yon, no? Sa Vivo kasi, hindi mo malalaman kung anong model kapag hindi mo mabuksan, usually. So, usually sa ibang brand, sa ibang model is iba-iba ang pamamaraan para malaman kung ano yung kanyang model. So, yun yung ating sa by research, ano. So, sa Oppo, Realme, may mga nakasulat. Samsung. Sa Vivo, yung mga luma, meron Mga Oppo, meron din yung mga luma. Yung mga bagong Vivo ngayon, wala nakasulat sa likod. Sa Tecno, sa Redmi, may nakasulat din, no. So, mga M, blank, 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 blank. So, marami. Yun yung mga i-search mo lang para malaman mo kung ano yung kanyang exact na model. So, sa pangalawa natin is, simple lang, lalo na sa Vivo, kahit sa mga via USB. So, sa screen is makikita mo, magpasasalpak tayo ng USB. So, halimbawa, meron tayong Vivo Y15A ito, no? So, usually, halimbawa, hindi natin alam. Hindi ko alam. Kapag sinalpak natin, makikita mo na may lumalabas na kagad. Dito, nakalagay is Y15A. Doon pa lang, kahit isang shoot mo lang, labas na kagad yung kanyang model, no? Try pa tayo ng isa. Try natin itong V11. Tingnan natin. So, sa B11, ang nakalagay sa kanya ay Vivo 1804. Vivo 1804. So, ang gamit ko pala guys is yan, B11 Pro. So, next, mayroon tayo dito na nakalock na, alam ko ito A15 to na Oppo. So, subukan din natin. So, ang nangyari, hindi rin lumalabas. So, pero pag binuksan mo yung PC, wala rin.
So, kahit nakakaganyan siya, no, kung nakalock. So, limited lang din yung lalabas. Halimbawa, itong B29, try natin. Itong phone natin. So, dati na kasi siyang naka-download. Walang lumabas sa may baba. Dito, sa may baba niya. Pero nakikita mo sa may this PC or my computer, B29 na nakalagay. But actually, itong phone na to is tama nga na Vivo B29. And sa iPhone naman is hindi mo malalaman pagdating sa USB. Diba, gumamit ka ng 3U Tools, 3U Tools. Ang 3U Tools kasi, or any software na pang Apple, wala, hindi magpapakita yan pag hindi yan naka-open. So, ibig sabihin, useless din. Ayan. So, dun mo lang makikita na open siya pag naka-open. So, ibig sabihin, useless din, guys, na dapat pala i-open mo para malaman mo. Okay? Dun sa iPhone is, para, alimba, naka-open siya. Para malaman mo, is kailangan mong patayin. And then, power button and also volume down and salpak. Ayan. Patagalin mo konti. So, ganun. So, malalaman mo na kagad kung ano yung device na to. Kapag nag-recovery mode ka, ayan siya. iPhone 8 Plus. Minsan lang kasi nahirap talaga magpa-detect ng recovery mode, lalo na pa iba-iba yung button. So, ayan. So, sa iPhone 8 Plus, 7 Plus, pataas, yan. Kahit anong iPhone, malalaman mo na kagad kung ano yung kanyang, malalaman mo rin kanya yung serial number. Yun yung mga sa USB. So, medyo hassle pa, no? Pinapahirapan mo pa yung, usually yung sarili mo para malaman mo kung ano yung model. So, yun yung sa mga USB natin. So, isasalpak mo lang guys yung USB and makikita mo na kagad yung mga model. Pero hindi lahat lumalabas. So, punta muna tayo sa pangatlo, which is yung sa camera. Okay, yung sa camera, ganito naman yun guys. May makikita kang, ito yung pinaka camera nandito, swipe mo lang pa ganyan. And then, pag nag-picture ka, tapos pipindutin mo yun, ito, view mo. And then, titignan mo yung details na, no. So, makikita mo na dyan kung anong unit yung phone na yun, kahit pa nakalock. So, ganun yung ibang mga paraan para malaman kung ano yung model, kung wala kang PC, and then wala kang camera, cellphone na iba. Pero selected lang yan. So, dito naman tayo sa Vivo. Meron din. Sa Vivo, ayan, makikita mo, swipe mo pa ganun. And picture tayo. Okay, tingnan din natin yung details. So, I think dito yung model na naman niya. Details. Ayun, sa taas. So, makikita mo dyan is Vivo 180. Magpapakita dyan, Vivo 1804. So, ayun yung kanyang model. Isi-search mo ulit. And sa ibang mga unit, sa Samsung, I think wala eh. So, sa Vivo, madalas yan guys, sa Vivo, yung may mga camera na ganyan is, yan yung mga malalaman mo kung ano yung kanyang model, no? Sa iPhone, walang ganun, no? So, yun naman guys yung sa camera, sa Vivo, Realme, Oppo, Realme. Basta may na-camera doon, yun yung mga pamamaraan na pwede nating malaman kung ano yung kanyang model. Next is about
naman ito sa serial or IMEI. Sa may mga iPad, may mga serial ito na nakalagay naman dito, which is pwede natin na malaman kung ano yung pinaka model. So, bali pala sa serial guys is kailangan natin pumunta sa site na maghanap tayo ng site. iCloud Free Checker. So, pwede ito. And then, lagay ko na lang sa description. And meron tayong DLX Q4Q 83F185 bicycle. So, malalaman natin dito kung naka-on or off yung kanyang Find My iPhone. So, naka-on yung Find My iPad. Yan, nandyan na rin yung kanyang nagpapakita ka na kagad siya, iPad 4th generation, So, yan yung serial number. So, naka-lock siya. Hindi pa natin to naayos. Pero at least, nakita nyo, malalaman mo na kagad kung ano yung kanyang model, diretso na kagad. And then, tatry din natin to guys, sa halimbawa ito. Yung serial na ito is Y15A. And check mo natin. Yan lang, hassle lang. So, titingnan natin kung working. O yan, gumana naman siya sa Vivo. So, nakalagay na kagad siya, Y15A. Nandito yung kanyang IMEI. So, yan siya guys. So, malalaman mo kahit anong phone via IMEI. And, malalaman mo rin sa iPhone na to. Ayan. So, sa iPhone na to, ang serial number na iPhone 7 Plus ito, di ba mayroong model. Kung halimbawa na-erase yan, mayroong kang model dito. Mayroong kang IMEI nakasulat. Dito mismo sa SIM, sa pinakalikod niya, nandito yan. Napakaliit yan. Napakaliit. Ayan. Pipicturean ko na lang. Ito pala yung kanyang IMEI. Check more tayo. So, ayan. Makikita mo yung model din ng sa iPhone 7 Plus. So, pwede mong isubok dyan yung mga IMEI kung sa Vivo kasi, sa Oppo, wala sa SIM eh. And yung serial number, kapag kasi naka-close, walang karton, wala lahat. Hindi mo rin malalaman yung IMEI niya guys. Kapag sa mga Vivo, Oppo, Realme, Redmi, Xiaomi, basta may IMEI, mahahanap mo. Okay guys, meron tayong bonus tips pala. Ito ay para lang sa Realme and Oppo. Ito ay code. So, usually ito ay common. Sa mga bago, marahil hindi nila alam to. So, pupunta ka lang naman sa, halimbawa, naka-FRP siya or may passcode, halimbawa, may passcode, hindi mo makita, So, punta ka lang naman sa emergency call, regardless kung naka-FRP yan or may passcode. So, ang gagawin mo lang dyan is type mo lang yung asterisk #899 tapos hash. So, magpapakita na dyan yung kanyang software version. Ayan na siya. So, makikita mo na agad is CPH2185 which is yun na din yung kanyang pinaka-model, yung Oppo A15. And then, second tips naman sa Samsung is pwede ka rin mag-recovery mode doon at makikita mo yung kanyang exact din na firmware. So, pag nagpa-flashing kayo, so, ang button lang nun is power button, up, and also home button para makapasok ka doon sa kanyang recovery mode. So, wala kasi akong Samsung ngayon na mga luma na para mapakita ko sa inyo. So, nandun yung pinaka-exact model niya para makahanap ka ng exact firmware. Yun yung ating dalawang bonus tip para sa exact model. And then, proceed naman tayo sa Google Lens. Ayan. So sa Google Lens naman, bibigyan ka niya ng hint. Ayan. Bibigyan kita ng
titignan natin, i-check natin kung magiging accurate ba to. Sa Google Lens, working yan harap at likod. Pwede yan sa likod at harap. Mas accurate yung nasa likod. Okay, subok muna natin. Sa harap kasi is kailangan walang yung kanyang default na wallpaper is nakalagay doon para maging swap, no? Siyempre sa Vivo pa iba-iba yan. So subok muna natin sa likod. Ito ay Vivo V11. Subukan natin. So paano pala pumunta doon? Punta ka lang sa Chrome. And ito makikita mo yung camera na yan. Ayan. So try natin. Ayan. Kahit may lights. Magandang focus. So nakita niya na kagad Vivo B11. Ayan guys. Medyo, ayan. Vivo B11. Alam niya na kaagad guys. Pagharap, medyo alanganin siguro to. Pero tignan natin sa harapan. Okay. So, sa harapan, hindi pwede sa Vivo B11. Unlike neto siguro, na hindi palipat-lipat yung kanyang sa harapan muna, no? Try natin itong Oppo A15. Try nga natin. Ayan, no? Oppo A15s, sinabi pa nga niya Oppo. So, kung makikita mo, yung wallpaper niya, kung yun yung default, malalaman niya. Then, sa back, try natin. So, alam niya rin na Oppo A15, guys. Ayan, no? Oppo A15. Next, tayo naman sa iPhone, no? Halimbawa, patay yung phone mismo. Ito, patay ito eh. Itong ating iPhone 7 Plus, patay yan. Try natin. Harapan yan guys, oh. Nakikita niya, iPhone 7 Plus. Kala nyo, likod lang, pero pwede ring harap. Pero mas accurate talaga yung likod. Dahil dun sa camera. Sa likod, iPhone 7 Plus. So, nalilito rin siya. Siyempre, at least, alam mo na, kung mas maliit, iPhone 7. Mas malaki, iPhone 7 Plus. Ito naman ating iPhone 8 Plus. Sa harapan naman, try natin. Tanggalin natin tong case. Kamukha kasi sila ng iPhone 6 Plus, yung iPhone 8 Plus. Try natin sa likod. iPhone 8 Plus. Ayan. iPhone 8, 8 Plus din yan sinabi. iPhone 8 Plus Gold. So, mas accurate yung pinaka likod nito. So, tignan naman natin tong iPad 4. Tabukan natin. iPad 4. Harap. 4th generation. Wala siyang sinasabi. Basta puro iPad lang. So, comparison kasi ito eh. Ayan. iPad 3 ang sinasabi. So, hindi lahat is exact sa Google Lens, guys, no? Pero mayroon pa tayong mga, di ba, iba-ibang mga phone, mayroon pa tayong last na pamamaraan. So, I think maraming pamamaraan, pero mayroon pa tayong last except doon sa Google Lens. So, mayroon na tayong sa model, sa likod nakasulat, sa USB, sa camera, sa serial IMEI, and mayroon tayong Google Lens. So, ang pinaka-last natin guys is sa Wi-Fi. So, sa hotspot. Ayan. So, ito ginagamit ko to sa mga na FRP. Pwede, hindi mo alam yung exact model, lalo na kapag Redmi. And, halimbawa, open ko lang yung hotspot natin. Ito ay, ang password nito, 1234567 lang. Naka-on na yan, hotspot. Ayan, yung hotspot. Halimbawa, mayroon tayong, so ito mga to, Vivo B11. Connect natin yan, guys. So, Vivo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, ayan.
So, kung makikita mo, meron nakalagay dyan nakalagay na hotspot 1 device. Yan. So, medyo malabo, no? Kasi gamit lang natin tong webcam natin. And makikita mo nagagad dyan yung Vivo 1804. So, pwede mong i-research din yun kagaya kanina. And also, dito, try din natin. Halimbawa, no? Naka-connect tayo dyan. Sa Vivo. Yan. So, makikita mo, nagpapakita na kagad yung Oppo A15. Itong Vivo, connect natin dito. Device. 3 device na siya, yan. So, merong B2134. Yan na nga yung Y15. So, ayan na nga yung Y15A natin. So, makikita mo na kagad dyan kung ano yung exact model. Halimbawa yan, mga Redmi, Tecno. Di mo alam kasi bibihira, Infinix. Pwede rin naman Google Lens. Pero kung gusto mo talagang malaman yung exact, is true hotspot para makikita mo. Lahat yan guys na mga itinuro ko is walang sayang dyan. So, wala talaga dyang perfect. Magagamit mo lahat yung mga itinuro kong yan sa combination yan para malalaman mo kung ano talaga yung pinaka model ng isang unit. So, kung mayroon kayong mga idea pa, pwede nyo i-share, i-comment nyo lang dyan sa baba. Yung mga pamamaraan na pwede nyong malaman kung ano yung model. So, ang pinakagamit na gamit ko dyan is yung actually Google Lens, no? Google Lens ko lang. Actually, alam ko na kagad eh. Pero para malaman ko, lalo na sa pag-JTAG, paghanap ng firmware, ginagamitan ko yan ng hotspot. So, mayroon pa pala akong i-share na isa. Last, no? Para makompleto na. Halimbawa, ito naman is dun sa motherboard. Pinaka-last pala na alala ko is True Borneo. So, halimbawa, Huawei Y7 Prime 2019 and Huawei Y7 Pro 2019, ano. So, parang mga ganun, yung mga sample lang na ibibigay ko sa inyo para i-compare mo. Ito naman is pag-compare mo doon sa board view, doon sa mismong unit pag binuksan mo na. Kasi patay nga yung unit, no? So, there's no chance na malaman mo kung ano talaga yung model. Halimbawa, pati Google Lens, ayaw na. Parehas lang. Sabi nila, nagdadamot daw ako. May mga nagko-comment dyan, nagdadamot daw ako sa vlog ko. Which is hindi naman. So, yung iba lang kasi is hindi pinapanood ng maayos. So, parang na-skip yung pinaka-point ko. So, sa pagbablog kasi, hindi naman talaga perfect eh. Hindi naman nagiging perfect yung pagbablog ko. Mayroong minsan may kulang, no. Parang minsan sa microscope hindi napakita yung mismong inihinang, no. So pero kung papanoorin mo, yung iintindihin mo, makukuha mo kung ano yung problema, no, ng isang cellphone na sinishare ko. So ito naman yung ibig ko sabihin, guys. And so kung ito yung Borneo sa Huawei, kahit i-Google Lens mo, Huawei. Halimbawa lang, na-experience ko ito eh. Gamit ang Google Lens. Y7 Prime 2019. So, sa image, yan yung image, no? Kita mo. And, i-search din natin yung Huawei Y7 Pro 2019. So, halos pares lang sila ng picture, no? So, usually, ima-match lang naman niya yan eh. So, para malaman mo, yung pinaka-exact din yan, kapag nag-JTAG ka, walang model. Dito, ayan, sa may mismong Borneo. Ayan. So, sa Huawei Y7 Prime, meron ba? 2019, saka Pro. Ayan, no? Titignan natin. Kaso, wala pa lang hardware solution, schematic lang. Maganda sana kung meron eh. So, makikita mo dyan kung exact. So, malalaman mo kung
Sample lang to guys Malalaman mo kung Y prime, Y7 Pro talaga yan 2019. Dito sa board view, sa pinaka board niya, no. Check mo lang yung mga linya kung saan yung connector. Ayan. So makikita nyo dyan, tignan mo yung tuldok, tignan mo, halos same pero makikita mo dyan, ito tong Y7 Prime 2019, yung tuldok yung mga yan yung mga TP na yan. 5. Ayan Iba. Diba? Yung nagigets nyo, yung ibig sabihin. Para malaman mo yung exact. Yung mga yan minsan magkamukha lang Pero ito, tignan mo yan mga tuldok. Magkaiba. Magkaiba talaga. So, yun yung ibig sabihin, yung pwede kang gumamit through hardware na to, patay na talaga. And then, wala ka talagang mag-work. Hindi na-work na. Pwede kang gumamit ng Borneo. Tignan mo lang yan. Sa hardware solution, comp name, ABC layout, PCB yung layout niya. So, sana guys, mayroon kayong natutunan sa mamunti nating tutorial na itinuro sa inyo. So, recap tayo is mayroon tayong by model sticker sa likod na nakasulat sa about, Pangalawa is through USB. Pangatlo, through camera. Pang-apat, serial number IMEI. Pang-lima is through Google Lens. Next is through Wi-Fi. And 7, nadagdagan, is through board view, through Borneo or kahit anong mga cellphone. Yun yung mga paraan na para malaman mo kung ano talaga yung model. So, yun yung mga paraan. So, sana like, share, and subscribe tayo dyan. Bye-bye. See you next vlog!